gawin mo ito sa babae para malaman mo na meron siyang sakit na nakakahawa like gonorrhea or tullo mag-intro muna tayo guys Hello! Kumusta? Magandang gabi. Sana na sa mabuting kalagayan kayong lahat. Saan sulok man ng mundo kayo naroroon? Ang Diyos magagabay sa bawat isa sa atin. Kumusta? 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 Kumusta, Kumusta kayong lahat? Ngayong gabi ay ating pag-usapan ay ang paano malalaman ng isang lalaki na kung ang babae na kanyang katalik ay merong tulo or gonorrhea sakit na nakakahawa yan ang pag-usapan natin mamaya-maya lang bago tayo mag-umpisa huwag niyong kalimutan guys <laughs> subscribe ang ating uh, youtube channel sa hindi pa nakakilala sa akin ako si Mercedita Ilias at Pindutin na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga videos. Ayun mga tol. Kasi guys marami tayong mga uh, kalalakihan na hindi nila alam na yung kanyang lang katalik ay merong mga sakit na nakakahawa like tolo, gonorrhea, STD, or AIDS, or ano pa dyan ng mga sakit na nakakahawa. So, meron akong ilang tips na ibigay sa inyo mga tol para hindi kayo mahawaan at hindi kayo magtiis sa sakit. Alam naman ninyo pag magkatulo kayo, masakit magihi, di ba? Namamaga, di ba? Si junior namamaga, nagagasgas sa loob. Di ba, masakit umihi. May nana na lalabas sa ari ninyo, di ba? Oh, marami. At ang mata ninyo para kayong uh, isda na walang ice, di ba? Nagsusur ice 'yung mata niyo na namumula. Sinong naka-experience nyan? Ha? Sakit mag-ihi. Para karoon may bato. May kidney. May UTI na ano na. Acute na yung UTI. Parang ganyan. So, kasi, like example ko lang ha, na nakilala lang ninyo sa Facebook Uh, nakilala mo sa Facebook, na-attract ka sa kanya kasi maganda, sexy, puti, etc. Niligawan mo sa Facebook, sa Messenger, tapos nagka, naging kayo, tapos nagkita kayo, in, nagmeet kayo in person, first time ninyo nagmeet, nagkariki kayo agad, nawala naman lang pag alindangan uh, alinlangan at walang ah, uh, yung walang takot. Kumbaga, hindi mo inisip na, nako, baka may ano ito. Kasi hindi mo kilala. Okay lang sana kung kilala mo yung classmate mo or kaibigan mo or kapitbahay nyo. O no, ba diba? Medyo ano pa yan. Pero, pag yung nakilala mo lang sa social media, tapos nag-meet kayo agad, tapos nag tariki kayo agad, mahirap yun. Ha? Mga tol, mahirap yun. Okay? So, meron akong mga tips na ibigay sa inyo na panigurado na hindi kayo mahawaan. Kasi pag merong mga ganyan na makita ninyo or mapansin ninyo sa isang babae na anak uh, na kamit uh, ninyo. So, na ano na sa inyo na ama ah, meron to atras tayo o di ba lalo na sa mga bayaran mga tol ingat kayo diyan ha so una unang tips Simpre, nag meet kayo di ba saan ba kayo nagkita sa hotel sa lodge saan kayo o sa dinalalang niyo ninyo sa bahay niyo ay yung babae kasi wala yung parents niyo So, walang katao-tao yung bahay nyo. So, dinala mo yung ano mo doon sa bahay nyo. yon So, ang advice ko sa inyo, ito. Una, una, di ba simpre maghubad eh. Di ba maghubad? Maghubad ng, ng ano, ng sapin or panty or underwear. Di ba ganon? Siyempre, magtariki ang plano ninyo eh. Di ba? Maglabing-labing kayo. Tingnan ninyo yung kanyang uh, underwear. Siyempre, yung mga babae, merong panty liner or merong napkin. Ano? May napkin. Kung, pero kung hindi siya dinugo, hindi naman magnapkin yon Pero pag walang dugo, ang ginagamit karamihan ng mga babae is panty liner no, panty yung parang napkin siya na manipis. Okay? Yung parang man, manipis lang. Manipis siya na ano. Parang napkin. Pero manipis siya. Kasi ang napkin pang rigla is makapal. Pero yung panty liner is manipis lang. Okay? Tingnan ninyo yun guys, mga tol. Kung meron kayong nakita dyan na ah uh, nagpatak or parang yellow tapos iba, ang amoy, ayun, ano yan, hindi na yun, ano, hindi yan na normal. Okay? Yung yellow na, yung dilaw. Kasi ang, ang ano ng babae is, ang white blood ng babae is, puti lang siya na normal. Ano normal, pag normal lang. Pag walang sakit, walang diferensya, normal na puti lang ang ano ng babae. Pero, pag hindi normal, pag may dilaw, iba na yon. Yon ang tingnan ninyo. Kung wala man siyang, hindi man siya gumamit ng panty liner, tingnan na lang niyo yung kanyang underwear. Kasi mayroon talagang mag, mag, mag ano dyan, magpatak-patak dyan. Kasi ang babae mayroon mga discharges eh, naka-discharges. Kaya kailangan magpanty liner ang babae. Kasi mayroon, mayroon din mga white blood na lumalabas. Yan ang tingnan ninyo mga tol 'yun ang tingnan ninyo bago kayo magtrikey Alala paihiin niyo pang normal lang ang pag-ihi ng babae okay lang pero pag hindi normal yung pag niya Like example na experience ninyo na magihi na patak-patak lang tapos sobrang sakit yung isang tulo lang, isang patak ng ihi, tapos sobrang sakit, para ka nang mamatay sa kasakit. Yung experience ninyo yan, yung uh, halos na lang na uh, huwag mo nang, ano, huwag ka nang mag underwear, huwag ka nang mag -pantay. Kasi nga, minuto-minuto uh, halos, tutulo yung ihi mo, tapos sobrang sakit. Yan. Ang ano kasi dyan, dahilan dyan, minsan kung wala kayong katalik na may sakit, minsan nasubrahan naman kayo sa talik. Kaya kayo nagkaganyan. Kasi yung iba sabi nila, Ma Madam, wala, kami, wala naman akong katalik na may sakit. Isa lang naman ang katalik ko, yung as partner ko. Uh, bakit, bakit ganito? Ganyan. So, minsan, sa sobrang uh, sa sobrang talik, kaya nagkaganyan nagka-UTI. Ayan. So, ang UTI, pag hindi nagamot, mag, ano din yan, magpunta din yan sa magnana siya. O. Kaya dyan na mag-umpisa, ma-infection ma na kayo. Kaya, kung wala kayong pangbili ng gamot, kung ganyan ang inyong uh, sitwasyon, yung patak nag-ihi kayo ng sang tulo, dawang tulo, tapos sobrang sakit. Tapos sang minuto, dalawang minuto nang diyan na naman, sakit, sobrang sakit. Punta kayo sa sa ano, sa ilog. Ibabad niyo yung kaputol ng la, katawan niyo. Tapos mag-inom kayo ng sabaw ng buko. Tapos tubig. 'Yon. Makaano 'yon? Makabawas diyan sa inyong nararamdaman. Pangatlo. Yan, pangatlo na tayo. O, oh, di ba? Kailangan may nagturo sa akin ito eh. Ah, anuhin ano hin yong yung ano ng babae. Yung dito namin, di ba? Ganyan. Kasi pag may diperensya, yung dito, yung ito. Masakit yung dito, nito sa puson. yung ganyan niyo sa kamay, Ganyan niya sa kamay nyo. Ganyan. Pag, o, pag masakit, pag masakit sa babae, may diferensya yan. Ha? Yan ang anong hinin nyo. Mga palatandaan na ang babae may may ano, meron siyang diferensya. May, may tulo. Kasi masakit dito. Pag ganyanin. Yan. So, yun ang pangatlo natin na uh, gawin mga tol para hindi kayo hindi ma si Junior. Yung si Junior nyo hindi magano, hindi mag -consume. Ha? Kasi pag magka mahawaan niyan nako si Junior kawawa. Oh, kawawa bugbog sarado. Oh, walang walang ano, kung walang puday ay nako. Sikamay. Kamay. Ayan. O, maganda na lang yan si kasi hindi kayo magkaano, hindi kayo magkasakit. Hmm. So, yun. Tapos, minsan, mabaho ah, yung maglabas. Mabaho siya. Sa babae. Yan ang mga sign na meron. Merong diferensya. Merong problema. Ha? Mga tol, 'yun ang tandaan ninyo mga tol. Para hindi mag-consume si junior niyo. Huwag kayo tariki agad-agad. Oh, lalo na 'yung mga nakilala lang niyo sa Facebook. Ha? Kilala lang sa Facebook tapos pag unang meet ninyo nagtariki tariki kayo agad si Jose Mario Tapos pag after ninyo nag-ano nagtariki, wala na sumakit na. Ayun ah, na. Kaya mag-ingat. Mag-ingat sa mga ganyang bagay. Susunod kong vlog sa mga lalaki na naman. Ah, kung paano natin malalaman na mayroon sila. Mayroon sila. Ano? Diferensya. Madali lang, madali lang malaman sa mga lalaki. Madali lang. Ang babae medyo mahirap eh. Mahirap dakipin, no? Mahirap anuhin ba? Alamin na meron sila, meron silang ano. Kasi, 'di ba yung sa mga mga bayaran na babae, 'di ba? Lalo na maganda, puti, sexy. Hindi mo talaga, hindi mo talaga maisip na meron silang tulo. Oh, kasi meron akong isang ano eh, tinulungan, guys pinakita niya sa akin yung picture ng babae. Nisent niya sa akin yung yung babae na ginamit niya. Bayaran yun. Ang ganda ng uh, ganda sexy puti. Ang ganda ng katawan. Tapos may may tulo pala. Yan. Sabi niya na na ano, nalinlang talaga ako dahil sa kanyang uh, uh, ganda. Saka ang puti. Hmm. Sa puti pa lang, sa, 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 legs pa lang kasi naka, naka kegels din ng short. Ang puti niya yun, yung ang legs, ang ano pa, mamords. O, oh, mga tol. Diyan kayo nasisira sa mga mamords si eh. Yan. So, hindi niya alam pala na meron. Meron palang tulo yung babaeng yun. Hmm. Kaya huwag kayong kumpiyansa. At ang last, ang last na gagawin ninyo ay magsuot kayo ng ano, balon. Ha? Suotan ninyo ng balon si Junior. Alam niyo yung anong balon? Yung kondom. Huwag ninyong kalimutan yan. Ha? Kung magplano kayong pupunta sa mga kung saan-saan at maggamit ng mga babae doon na ano, magsama ng mga, mga barkada, tapos, ganon ang mga gagawin doon, magbaon kayo ng balon, ha, magdala kayo ng balon, hmm, paburot ninyo doon, baka may palupok, may party, yan, paputok ninyo yung balon niyo doon, hmm. So, ingatan ninyo na hindi siya mabutas. Kasi pag mabutas yan, wala. Mahawaan pa rin kayo. Hmm. Ah, kaya ingatan yung balon na hindi mabutas. Hindi mabutas sa ni Junior. Kasi minsan si Junior, pag na nagalit, lumalaki, tumataba. O, oh, tumitigas ng sobrang tigas. Kaya na, nabubutas yung balon. Yan. Parang kabayo. Oh, parang kabayo. Nagalit. Kaya nabutas. Yan. Yan, ingatan nyo. Kasi pag mabutas, wala. Mahawaan pa rin kayo. So, yun. Ang ating uh, mga ilan na mga tips sa inyo, mga tol, ha? Mga apo, mga anak. Mga anak ko na kayo, eh. O, 16 years old, 17 years old, 20. Yan, kalahati kayo sa edad ko mga anak ko na kayo, ha, mga apo. Yan. O, mga kapatid. O, ganyan ang ano ko sa inyo. Kaya, ah, uh, sundin lang ninyo yung mga sinasabi ko. Meron kayong makukuha dyan. Ha? Na mga idea. At, pag unang meet pa lang, huwag tariki agad. Ha? Huwag tariki agad. Anuhin mo muna. Hmm. Tingnan mo muna yung kanyang ano. Kung obserbahan mo muna yung kanyang pagkatao. Kanyang pagkilos. O. Oh. Pag medyo iba. Yan. Pag may parang may nararamdaman. Iba na yan. Ha? Parang may trangkaso. Okay? Parang ano. Kailangan niya ng paracetamol. Si Ayan, iba yan. May, may ano yan. May dinadala. Hmm. Medyo matamlay. Parang may sakit. Ay, hindi parang may sakit. May sakit talaga. Parang ganyan. Di ba? Pa kayo mga lalaki, magaling naman kayo sa mga ano eh. Magaling naman kayo dyan. Dapat alam ninyo. Hmm. Alam ninyo kahit nga yung babae na may naggamit, malaman nga ninyong ginamit eh. Di ba? May ganun. May ganun na mga lalaki. Alam nila yun. Ha? Ah, na may naggamit na. Kaya, hmm, dapat alam ninyo yan. Na pag may nagamit na don, wag na kayong susunod. Mahirap. ka may sakit yung nauna sa inyo. Kayo ang ano, kawawa kayo yung bakterya sa inyo lahat pupunta kayo, kay, kayo, ang ano eh kayo ang sumunod lalo na pang last kayo last na customer ay nako sa inyo lahat yung mga bakterya kaya yung iba tag apat ang gamot may injeksyon pa dahil sa dami ng bakterya na nakukuha kasi lalo na pag bayaran ang kinuha ninyo tapos kayo ang last customer sa inyo lahat, pupunta ang bakteria. Hmm. Yan, tandaan ninyo. Yung nauna, iniwan niya yung kanyang dumi. Eh, kayo ang sumunod. Paktay kang junior ka. So, yun lang guys. Ang ating uh, uh, ano ngayong gabi. May abigay ko sa inyo ng mga payo, at uh, mga tips para hindi tayo masyado ma mahawaan. Ito mahawaan agad-agad. So, yun lang at maraming maraming salamat. At ang susunod nating vlogs ay about sa gamot sa high blood. Bigay ko sa inyo yung maganda at mabisang gamot sa high blood. Maraming maraming salamat. At God bless you all.